Magandang araw po sa inyo, Miss Selena. Lalo na po sa inyong suking tagapanood sa inyong channel. Nais ko lang ibahagi sa inyo ang aking naging karanasan noong ako'y nasa 20 anyos pa lamang. Tanging ang aking lola na lamang ang aking kasama sa bahay. Dahil bata pa lamang ako, ay ulila na sa mga magulang. Kung kaya't ang aking lola na lamang ang tanging nag-aalaga sa akin. Ang tanging ikinabubuhay namin noon ay ang pagtatrabaho sa bukid. Mahilig din akong magtanim ng mga gulay, prutas at iba pa. Sa mura kong edad ay marami na akong natutunang trabaho. Nagiging kargador din ako sa palengke sa mga panahon na iyon at doon ko nakilala ang aking kaibigan. Itago lang natin siya sa pangalang William. Dahil sa palagi naming pagkikita sa palengke, ay doon na nagsimula ang aming pagkakaibigan. Uy pare, nandito ka na naman. Grabe ang sipag mo ah. Wika pa noon ni William sa akin. Oo pare, kailangan ko kasi tulungan yung lula ko eh. Nag-iipon kasi ako ng pera para sa amin ni Lola. Gusto ko kasing tumigil na si Lola sa kanyang pagtatrabaho sa bukid. Dahil alam kong nahihirapan na siya at kailangan na rin niyang magpahinga. Kaya nagdublik kayod ako ngayon pare. Sagot ko pa noon kay William. Grabe ang bait mo namang bata pare. Nagkakainggit ka naman. Pabiro pang sabi ni William. Ikaw talaga pare. Ginagawa ko lang naman kung anong kailangan kong gawin. At saka kailangan ko ding suklian ang pag-aalaga ni Lola sa akin noon pa. Dahil kung hindi dahil sa kanya, malamang wala ako dito ngayon. Kaya sobra-sobrang pasasalamat ko kay Lola dahil hindi niya ako pinabayaan. Wika ko pa noon kay William na seryoso namang nakatitig sa akin. Ah, ganun ba? O siya pala, may sasabihin ako sa'yo. Wika pa ni William. Fiesta kasi sa amin sa susunod na linggo. Pwede ka ba? Wala kasi akong ibang mga bisita kasi hindi makapunta yung mga kaibigan ko. Busy daw sila. Marami silang gagawin. Kaya ikaw na lang, kung ayos lang sa'yo. Sige pag-isipan ko yan William. Pero hindi pa ako sigurado eh. Kasi walang kasama yung lola ko. Kawawa naman kung iwan ko lang siya sa bahay mag-isa. Sagot ko pa kay William ni Selena. Kung ganun, pwede mo namang dalhin yung lola mo. Naku, wag na. Nakakahiya naman sa pamilya nyo. Naku, ano ka ba? Ayos na ayos lang yun sa kanila. Gusto nga nila na marami akong dalang bisita. Kaso wala eh. Sana makapunta kayo. Asahan ko yan ha. Wika pa noon ni William sa akin, Miss Selena. Noong mga panahong iyon, habang naglalakad ako patungo sa aming bahay, ay naisip ko ang sinabi ni William sa akin. Paano kaya kung sumama ako sa kanilang baryo? Minsan lang naman to eh. At isa pa, ay matagal na rin akong hindi nakagala. At lalong-lalo na, matagal na rin akong hindi na nakakain ng masasarap na pagkain. Wika ko pa noon sa aking sarili, Miss Selena. Pagdating ko noon sa aming bahay, ay agad ko itong ibinalita kay Lola. Lola, maibabalita ako sa'yo. Siguradong matutuwa ka. Inimbitahan pala ako ng kaibigan ko dun sa palengke. Fiesta daw sa baryo nila. At gusto pa nga niya na isama kita. Gusto mo ba, Lola? Naku, apo. Gustuhin ko man. Pero hindi na ako nababagay dyan. Pero kung gusto mo, dalhan mo na lang ako ng pagkain. Ayos na akin yan. Yung masasarap ha. Pabiro pang sabi ng aking lola. Naku Lola, ikaw talaga. Hindi ka pa rin nagbabago. Pero gusto ko sana magkasama tayong dalawa. Kasi sino namang kasama mo dito sa bahay? Ikaw lang mag-isa rito. Kaya sumama ka na Lola. Pinilit ko pa si Lola noon. Subalit hindi talaga ito pumayag, Miss Selena. Maya-maya pa. Teka lang apo. Sino ba yung kaibigan mo? Matagal mo na ba yung kakilala? Hindi ko pa siya masyadong kilala, Lola. Pero palagi kami nakikita sa tuwing pumunta ako sa palengke.
Sa tingin ko mabait naman siya. Palagi nga niya akong tinutulungan sa bakante niyang oras kahit hindi niya kailangan gawin yun. Naku, kahit na apo, kailangan mo pa rin kilalanin ng maigi yung tao. Paano kung may masama siyang binabalak sa'yo? O, anong gawin mo? Lalo na kapag nasa teritoryo ka na nila. Huwag ka nala kayang tumuloy. Baka mapano ka pa dun. Grabe ka naman sa kaibigan ko, Lola. Parang hindi naman siya ganun. Mabait na nga yung tao. Pinag-iisipan pa natin ng masama. Hindi naman sa ganun, apo. Nag-alala lang ako sa'yo. Kaya nasabi ko yun. Sagot pa noon ng aking lola Misilina. At pagkatapos noon ay nagtungo na lang ako sa aking kwarto para magpahinga na. Habang nakahiga ako ay naisip ko ang sinabi ni Lola. Paano kung tama siya? Hindi ko alam kung bakit ko naisip yun, Misilina. Pero parang may kutob ako na para bang tama si Lola. Ngunit winaksi ko na lang iyon sa aking isipan. Dahil baka pagod lang ako. Dahil sa maikli na panahon na magkasama kami ni William, ay mabuti naman ito sa akin. Kaya hindi ko na iyon inisip pa, Miss Selena. Makalipas ang ilang araw, ay nakaramdam ako ng pananabik na makapunta sa baryo nila. Kung kaya't kinagabihan, ay hinahanda ko na ang aking mga gamit. Dahil kinabukasan, ay yun na ang araw. Ang fiesta sa baryo nila William. Noong pagsapit ng umaga, ay maagang nagtungo sa aming bahay si William. Sinundo niya ako dahil sabay na raw kaming pumunta roon. Merong motorsiklo si William, kaya madali lang itong nakapunta sa amin. At maya-maya pa, ay nagpaalam na ako ni Lola na umalis na. Agad naman itong tumango sa akin at nagsabi ng mag-ingat raw ako. Mahigit 1 oras ang aming naging biyahe noon patungo sa kanilang baryo. Huminto pa si William noon sa may gilid ng kalsada. Akala ko doon na ang kanilang bahay. Subalit hindi pa pala. Pumasok pa kami sa isang masukal na gubat bago kami nakarating sa kanilang bahay. Nandito na tayo sa baryo namin. Pasensya ka na ha. Pahirapan kasi yung pagpunta rito. Bihira lang may dumayo rito kasi sobrang liblib na. Pero huwag kang mag-alala. Ihahatid naman kita sa inyo pagkatapos. Wika pa noon ni William Misilina. Pagdating namin doon sa kanilang baryo, ay walang katao-tao, Misilina. William, akala ko ba fiesta dito sa inyo? Bakit sobrang tahimik? At wala man lang akong ibang nakitang tao rito. Tanong ko pa noon sa kanya. Maaga pa kasi. Mamayang gabi pa yung kasiyahan rito sa amin. Sagot pa noon ni William na agad naman kaming nagtungo sa loob ng bahay nila. Pagdating namin sa loob, ay bumungad sa amin ang kanyang mga magulang. Kakaiba itong makatitig sa akin, Miss Selena. Kaya bigla akong kinilabutan.